Hi guys, so welcome to my travel vlog. I'm not in Korea. Charot lang. Tayo po ay aalis. May gagawin tayong transaction because I will be selling my old phone and someone already bought it. Punta tayong cubao. Tapos let's just see kung anong pwedeng tignan na gadget doon. Okay? Hi! Isang Coke float. Yung malaki na. So guys, yung ginawa ko, order muna ako ng Coke float dito sa McDo, malapit sa Aurora Boulevard para naghihintay. And so I bought a Monster Coke float habang nag-wait. Malapit na daw siya. Grabe. Tagal ko nang hindi Coke float. Minsan na naman. Ito po siya. Hirap dito, wala parking eh. Okay lang po ba mag-park dito? Marami naman po eh. Bale, alam ko may tatlo. May free case na rin po siya sa loob, yung mismong cellphone. Oo, kaso hindi ko talaga siya ginagamit, kuya. Kaya ano, sabi ko, uy, ano ko na lang, benta ko na lang. Ang ginagawa ko yan is chine-check yung cellphone ngayon. Yun na kuya. So, gumagawa kami ng transaction. So yan, success. Bale po, lalabas ko po sa YouTube channel ko. Ayan, so nabili ko na. Nabili na ni kuya yung cellphone ko. Tapos na yung transaction. Okay na po. And ito po kami. Nabili na po yung mismong cellphone ko. So, ang gagawin ko ngayon is magka-canvas ako ng mga gadgets dito sa gateway. And I was thinking to buy another phone and review it for you guys. So, kapag bibili kayo ng isang device, at least meron tayong in-depth review ng specifications ng bibili kong cellphone. Okay? Bye! Okay guys, dito nga ako sa Xiaomi and mag-check tayo ng gadgets dito. Bali, ang makukuha niyo po sa kanya kapag nag-pre-order po kayo, Redmi Buds 3. So, worth 1,799 po siya. Ayun po eh. Tapos, meron siyang kasamang gift set, eco bag, then magiging 2 years warranty po siya. Ayan siya. So, sa 6 months po niya, if ever masira yung LCD nyo, may one-time replacement naman din po kayo. 612. Isang variant lang naman po yung lumabas dito sa Philippines. Wala pong 4. Wala 4 gig. Okay. 612. Pero 9999 na siya. Mas mataas processor na ito compared po sa Note 10 na nag-face out. Ano po nito? Corning Gorilla Glass 3 na siya. So, pre-order muna daw. Wala pa yung unit. Okay. May umorder na ba ng ganyang unit? Ito sir. So marami na rin. Opo. Bali, ang releasing sir sa February 19. Okay lang. I-text po kayo sir kapag andito na sa store yung unit. Tsaka yung kung ano yung mga kulay namin. Okay, sige. Dito naman po. Okay, vlog. So, nakapag-pre-order na ako ng cellphone ko. Ito. Tatago ko yung receipt. Kita-kita sa February 19. Doon ko siya makukuha. Babalik ako dito sa store. And then, ayun na. I-review natin afterwards. Okay? Bye! Hello everyone! Good morning sa inyo lahat. Today, we will be picking up my cell phone. So, I'm so excited kasi makukuha ko na siya. And I'm looking forward for the unboxing and of course, the full review on the following videos next time. Okay? But for now, let's just pick it up. Let's have an unboxing to the cell phone. Okay? Bye! So, nandito na tayo sa gateway and oh my god. Okay, kinakabahan ako kasi medyo mahaba-haba ang pila. Hindi ko alam kung saan to. Pero feeling ko sa Xiaomi to. Kihintay. Hello. Pala sa Xiaomi yun. Pero at least, di ba? Nakalagpas tayo. Akala ko mahaba ang pila sa Xiaomi eh.
we're going upstairs. And let's get the Xiaomi Note 11. Let's go! Sarado pa escalator dito. Okay. We have iStudio over here. We have Xiaomi over here. We have Samsung. Let's go. Ikaw susunod ko. Tanda mo yan. Yes. Note 11. Nakapag-reserve na rin ako. Wow. Mission success. Nakuha na natin, guys. So, pwede na tayong panahimik. Pwede na tayong mag-unboxing mamaya. Makikita nyo kung anong laman niya. Let's do a little bit of ASMR unboxing. Right, let's go. This is the box of the Xiaomi Note 11. There are 3 types. So we have the Note 11, we have the Note 11s, and we have the Note 11 Pro.